si Seth, si Enos, si Kainan, si Mahalalel, si Jared, si Enoch, si Matusalem, si Lamek, si Noe, si Sem, si Cham, at si Japet, si Sem, si Arfaksad, si Sela, si Heber, si Pele, si Reu, si Serug, si Nachor, si Tare, si Abram na siyang Abraham, ang mga anak ni Abraham, si Isaac at si Ismael, at naging anak ni Abraham si Isaac, ang mga anak ni Isaac, si Esau at si Israel. Sa gayo'y ang buong Israel ay nabilang ayon sa mga talaan ng lahi. Ang Israel, ang mga saserdote, ang mga Levita, at ang mga ito, ang mga awit na mga pangulo sa mga sambahayan ng mga Levita, na nangalalagay sa kanilang gawain araw at gabi, mga lalaking totoong bihasa sa gawaing paglilingkod sa bahay ng Diyos. At sila'y namahala na pinakabantay sa mga pintuang daan ng bahay ng Panginoon, sa makatuwid bagay ng bahay ng tabernakulo, ayon sa paghahalinhinan. Nasa apat na sulok ang mga taga-tanod pinto, sa dakong silanganan, kalunuran, hilagaan at timugan, at sila'y nagsitahan sa palibot ng bahay ng Diyos. Sa gayo'y ang buong Israel ay nabilang ayon sa mga talaan ng lahi. Ang Israel, ang mga saserdote, ang mga Levita, at ang mga ito, ang mga awit na mga pangulo sa mga sambahayan ng mga Levita, na nangalalagay sa kanilang gawain araw at gabi, mga lalaking totoong bihasa sa gawaing paglilingkod sa bahay ng Diyos. Ang mga ito'y nangabilang ayon sa talaan ng lahi, sa kanilang mga nayon na siyang pinagkatiwalaan sa kanilang katungkulan ni David at ni Samuel na tagakita. At si Fines na anak ni Eleazar ay pinuno sa kanila ng panahong nakaraan, at ang Panginoon ay sumasa kanya, at ang katungkulan doon
tunay kanila, at sa kanila nauukol ang pagbubukas tuwing umaga. Ang Israel, ayon sa mga talaan ng lahi sa bahay ng Panginoon. Nang magkagayoy ang buong Israel, ay nagpipisan kay David sa Hebron, na nagsasabi, narito kami ay iyong buto at iyong laman. Ng mga panahong nakaraan, ikaw ang pumapatnubay at nagpapasok sa Israel. At sinabi sa iyo ng Panginoon mong Diyos, iyong aalagaan ng aking bayang Israel, at ikaw ay magiging pangulo ng aking bayang Israel. Sa gayoy lahat ng mga matanda sa Israel ay nagsipa roon sa hari sa Hebron. At si David ay nakipagtipan sa kanila sa Hebron sa harap ng Panginoon. At kanilang pinahiran ng langis si David na hari sa Israel, ayon sa salita ng Panginoon, sa pamamagitan ni Samuel. At si David at ang buong Israel ay naparoon sa Jerusalem. Gayon may sinakop ni David ang katibayan ng Sion, na siyang bayan ni David. At si David ay dumakila sapagkat ang Panginoon ng mga hukbo'y sumasa kaniya. Sila'y naparoon kay David upang gawin siyang hari, ayon sa salita ng Panginoon tungkol sa Israel. At sila'y nagsitayo sa gitna ng putol na yaon, at ipinagsanggalang, at iniligtas ng Panginoon sila sa pamamagitan ng isang dakilang pagtatagumpay. At si David ay nagbuntong hininga at nagsabi, "O may magbigay sana sa akin ng tubig sa balon ng Bethlehem na mainom." At ang tatlo'y nagsisagasa sa hukbo at nagsiigib ng tubig at dinala kay David. Gayon may sinakop ni David ang katibayan ng Sion, na siyang bayan ni David. At si David ay
Ngunit hindi ininom ni David yaon, kundi ibinuhos na pinakainuming handog sa Panginoon. At sinabi, "Huwag itulot sa akin ng aking Diyos na aking gawin ito." Araw-araw ay may naparoon kay David upang tumulong sa kanya, hanggang sa naging malaking hukbo na gaya ng hukbo ng Diyos, sapagkat ang Diyos ng Israel ay tumulong sa kanila. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa kaniya. Kanilang ipinasok ang kaban ng Diyos at inilagay sa gitna ng tolda na itinayo ni David para roon. At sila'y nagsipaghandog ng mga handog na susunugin, at mga handog tungkol sa kapayapaan sa harap ng Diyos. At naghalal si David ng ilan sa mga Levita upang magsipangasiwa sa harap ng kaban ng Panginoon, at upang magsipagdiwang at mga pasalamat at mga puri sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, na may mga salteryo at mga alpa, at may mga pakakak at mga simbalo na tumutunog ng malakas. Nang araw na yao'y unang iniutos ni David ang magpasalamat sa Panginoon, sa pamamagitan ng kamay ni Asa at ng kaniyang mga kapatid. O kayo'y mga pasalamat sa Panginoon, magsitawag kayo sa kaniyang pangalan, ipakilala ninyo sa mga bayan ang kaniyang mga gawa. Magsiawit kayo sa kanya, magsiawit kayo ng mga pagpuri sa kanya. Mga pakaluwalhati kayo sa kanyang banal na pangalan. Mga galak ang puso niyong nagsisihanap sa Panginoon, sapagkat dakila ang Panginoon at marapat na purihin mainam. O mga pasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman. Alalahanin ninyo ang kaniyang tipan magpakailanman, ang salita na kaniyang iniutos sa libo-libong salit-saling lahi. Ang tipan na kaniyang ginawa kay Abraham at ang kaniyang sumpa kay Isaac, at pinatotohanan din kay Jacob na pinakapalatuntunan, kay Israel na walang hanggang tipan. Mga
magpakailanman. Magbigay kayo sa Panginoon ng kaluwalhatian at ng kalakasan. Mangagsaya ang mga langit at magalak ang lupa, at sabihin nila sa gitna ng mga bansa, ang Panginoon ay naghahari. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan. At sinabi ng buong bayan, siya nawa, siya'y mabuti, ang kanyang kaawaan ay magpakailanman. Nang magkagayoy sinabi ni David, ito ang bahay ng Panginoong Diyos, at ito ang dambana ng handog na susunugin para sa Israel. At si David ay naghanda ng sagana bago sumapit ang kaniyang kamatayan. At ipinatawag niya si Salomon na kaniyang anak, at binilinan niyang magtayo ng isang bahay nalaan sa Panginoon, sa Diyos ng Israel. At sinabi ni David kay Salomon, narito isang lalaki ay ipanganganak sa iyo, na siyang magiging lalaking mapayapa, at bibigyan ko siya ng kapahingahan. Kaniyang ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan, at siya'y magiging aking anak. Ako'y magiging kaniyang ama, at aking itatatag ang luklukan ng kaniyang kaharian sa Israel magpakailanman. Ngayon, anak ko, ang Panginoon ay sumaiyo, at guminhawa ka, at iyong itayo ang bahay ng Panginoon mong Diyos, gaya ng kaniyang sinalita tungkol sa iyo. Ikaw ay magpakalakas at magpakatapang, huwag kang matakot o manglupaypay man. Ikaw ay bumangon at iyong gawin, at ang Panginoon ay sumaiyo. Pagkalooban ka lamang ng Panginoon, ng pagmumuni-muni at pagkakilala, at bigyan kanya ng biling tungkol sa Israel, na ano pat yung maingatan ang kautusan ng Panginoon mong Diyos.
Kung magkagayo'y giginhawa ka, kung isasagawa mo ang mga palatuntunan at ang mga kahagulan. Ngayon, anak ko, ang Panginoon ay sumaiyo at guminhawa ka. At iyong itayo ang bahay ng Panginoon mong Diyos, gaya ng kaniyang sinalita tungkol sa iyo. Ikaw ay magpakalakas at magpakatapang. Huwag kang matakot o manglupay-pay man. Ikaw ay bumangon at iyong gawin, at ang Panginoon ay sumaiyo. Hindi ba ang Panginoon ninyong Diyos ay sumasa inyo? At hindi ba binigyan niya kayo ng kapahingahan sa lahat na dako? Ngayon'y inyong ilagak ang inyong puso at ang inyong kaluluwa upang hanaping sundin ang Panginoon ninyong Diyos. Kayo'y bumangon nga at itayo ninyo ang santuaryo ng Panginoong Diyos. Magpakalakas ka at magpakatapang. Ang Panginoon ay sumaiyo. At sinabi ni David na hari sa buong kapisanan, si Salomon na aking anak, na siya lamang pinili ng Diyos ay bata pa at sariwa. At ang gawain ay malaki, sapagkat ang templo ay hindi ukol sa tao, kundi sa Panginoong Diyos. Akin ang ipinaghanda ng aking buong, kaya ang bahay ng aking Diyos. Sino nga ang naghahandog na kusa upang magdalaga sa Panginoon sa araw na ito? Nang magkagayo'y naghandog na kusa ang mga prinsipe ng mga sangbahayan ng mga magulang, at ang mga prinsipe ng mga lipi ng Israel. Nang magkagayo'y nagalak ang bayan dahil sa sila'y nangaghandog na kusa, sapagkat sila'y may dalisay na puso na nangaghandog na kusa sa Panginoon. At si David naman na hari ay nagalak ng dakilan pagkagalak. Purihin ka, O Panginoon,
Ama, magpakailan-kailanman. Iyo, O Panginoon, ang kadakilaan at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian at ang pagtatagumpay at ang karangalan, sapagkat lahat na nangasa langit at nangasa lupa ay iyo. Iyo ang kaharian, O Panginoon, at ikaw ay nataas na Pangulo sa lahat. Ang mga kayamanan at gayon din, ang karangalan ay nangagmumula sa iyo. At ikaw ang nagpupuno sa lahat, at nasa iyong kamay ang kapangyarihan at kalakasan. Kaya't ngayon, aming Diyos, kami ay nagpasasalamat sa iyo, at aming pinupuri ang iyong maluwalhating pangalan. Ngunit sino ako na makapaghahandog na ganyang kusa, sapagkat ang lahat na bagay ay nangagmumula sa iyo. Purihin ka, O Panginoon, na Diyos ng Israel, na aking Ama, magpakailan-kailanman. Iyo, O Panginoon, ang kadakilaan at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian at ang pagtatagumpay at ang karangalan, sapagkat lahat na nangasa langit at nangasa lupa ay iyo. Iyo ang kaharian, O Panginoon, at ikaw ay nataas na Pangulo sa lahat. At sinabi ni David sa buong kapisanan, Ngayoy purihin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos. at ang buong kapisanan ay pumuri sa Panginoon, Sa Diyos ng kanilang mga magulang, at iniukod ang kanilang mga ulo at sumamba sa Panginoon. Nang magkagayoy naupo si Salomon sa luklukan ng Panginoon, na pinakahari na kahalili ni David, at guminhawa at ang buong Israel ay tumalima sa kanya. Iyo, O Panginoon, ang kadakilaan at ang kaluwalhatian